selebrasyon ng Buwan ng Wika, matagumpay na naidaos ngayong ika-31 ng Agosto, taong kasalukuyan sa Central Bicol State University of Agriculture, Sipocon. Nagbukas ang palatuntunan sa pamamagitan ng ribbon cutting kasama sila Professor Ruel M. Castuera, tagapangasiwa ng campus, Professor Charmaine Enate, chairperson ng OSAS, Professor Abigail Almasco, mga guro, at ang mga opisyales ng CAMFIL. Dumako na ang programa sa sayaw ng pagkakaisa na pinangunahan ng Performing Arts Ensemble. Matapos ang sayaw ng pagkakaisa, naghatid ng mensahe si Binibining Arabella D. Ayon kung saan ibinahagi niya ang salita ni Pat Villafuerte, saan mang sulok ng lansangan, isang wika lamang ang isinisigaw. Sumunod dyan na yung pagbabasa ng panuntunan sa pagpili ng mananalo sa Tiangge. Ang mga pangulo at representatibo naman ng mga nakiisang organisasyon sa pagtatayo ng Tiangge ay iprenesenta ang kani-kanilang mga handog sa mga mag-aaral. Nagbigay din ng kanyang mensahe sa Professor Charmaine Enate sa lahat ng mga kalahok at mga mag-aaral na naroon sa programa. Matapos yan, ay nagsimula ng paghuhusga sa iba't ibang Tiangge na inihanda ng mga organisasyon. Isinagawa rin ang surulbudan sa nayon kung saan ibinalik ang iba't ibang laro na nagpasaya sa mga nakilahok. Ang masabi ko lang, masaya, isang pagkakataon na hanggang ngayon ay pinagdiriwang natin ang buwan or linggo ng wika at naipapagpatuloy ito or naipapasa sa henerasyon ngayon, and sa ganitong pamamaraan, nagkakaroon tayo ng pagkakaisa or tinatawag natin na yung pagbayanihan. Nagsimula ang ikalawang bahagi ng programa sa pamamagitan ng mataimtim na panalangin na sinundan ng pag-awit sa pambansang awit ng Pilipinas at CBS-UA Hymn. Kasabay ang saliw ng musika mula sa CBS-UA Band at himig mula sa CBS-UA Choral Ministry. Bilang hudyat ng pagsisimula ng Bigsayawit 2023 na naigang himig ng mga miyembro ng CBS-UA Choral na siyang umawit ng isang orihinal na musikang Pilipino, Ako'y Isang Pinoy. Ito ay sinundan ng pambungad na mensahe ni Professor Abigail Almasco, tagapamahala ng Sentro ng Wika, Kultura at Sining o SWKS, at pagpapakilala sa mga miyembro ng Kapisanan ng mga Mag-aaral sa Filipino o CAMFIL. Ang pagpapakilala sa mga hurado at tabulator ay pinangunahan ni Binibining Janine Akayen, guro sa Filipino. Pinangunahan naman ni Binibining Kate Jasmine Avicelia, guro sa Filipino, ang pagbasa ng mga panuntunan sa Bigsayawi. Bilang pampukaw, nagbahagi ang mga miyembro ng Performing Arts Ensemble o PAE ng isang masining at mahusay na indayog kasabay ng mga sinaunang musikong Pilipino. Makalipas ang ilang sandali, nagtanghal ang mga estudyante galing sa iba't ibang departamento ng kani-kanilang presentasyon. Napuno ng hiyawan at palakpakan ang buong Cultural Hall sa sorpresang pagtatanghal na inihandog ni Rai Fernandez, The Voice First Runner-Up. Itinanghal ang Departamento ng Edukasyon bilang may pinakamataas na gantimpala sa patimpalak na Bigsayawit 2023. Opisyal na nagtapos ang selebrasyon ng Buwan ng Wika sa pagbabahagi ng pampinig na mensahe ng Vice Presidente ng CAMFIL, Ginoong Ricky Septimo. Pagdaos ng Pista sa Nayon at Bigsayawit 2023 ay patunay lamang na di dapat kalimutan ang wika at kulturang Pilipino. Bagkus ito ay mas lalong payabungin at tangkilikin.